ipapakita ko naman sa inyo ang aking daytime skincare routine kasi palagi yung pinapakita ko tuwing gabi. So dahil nakaligo ako ng medyo mas maaga, let's do this. Siyempre, ang paborito ng lahat. Ayan, so 1 to 2 pump lang, sobrang bongga na niya. Out of stock na naman kami nito. Ayan o, ang paborito ng lahat. Wala akong kahit ano. Ayan ang effect ng ating foaming facial cleanser. Kung makikita nyo, tuyo yung face ko pero yung glow niya, pak na pak. And then, gagamit muna ako ng lip and cheek tint para naman hindi ako mukhang bare. And comment for part 2. So, ayun guys, ito yung tinatawag natin na CEO Squad Glow Kit. Dahil natapos na ako dito sa foaming facial cleanser, gagamitin ko naman sila. So, perfect na perfect siya for maintenance. Katulad ko, nakatapos na ako ng rejuvenating facial set for 3 days. Inantay ko lang matapos yung pagbabalat, then nag-switch ako dito. Bakit? Kasi para sa akin, hindi ko naman kailangan na mag-exfoliate pa ng mas bongga. Iniwasan ko na magkaroon tayo ng over-exfoliation. Doon nagsisimula kasi yung redness, yung burn. So, ayun. So, gagamit ako ngayon ng micellar deep cleansing water to cleanse my skin. Instant Lift Facial Serum. Last but not the least, hindi nyo to pwedeng makalimutan, ang ating sunscreen gel cream. So, ayun lang, ganun lang kadali. And to complete my look, gagamit lang ako ng pressed powder and lip and cheek. So, after kong mag-facial foam, kailangan huhugasan nyo siya o lilinisin nyo siya ng mabuti. And then, magbabanlaw na ako. Kung nakita nyo kanina, bago pa man ako mag-facial foam, sobrang glowing na ng face ko because nag-exfoliate ako ng 3 days. So, nung natapos na yung pagbabalat ko, at saka ako nag-facial foam. So, hindi ko siya nire-recommend na pagsabayan. Okay? Ayan, ganyan kaganda si facial foam. Siyempre, next step na tayo. And then, siyempre, instantly facial serum. And then, dahil may pimples ako, lalagyan ko lang sila ng rejuvenating facial cream.